sarili kong multo. Tahimik ang gabi nang muli kong naisip ang yabag ng nakaraan. Humahampas ang hangin na tila mga daliring kumakatok sa alaala. Ang ilaw ng lampara sa aking silid ay kumikislap-kislap, wari may gustong ipahiwatig. Sa harap ng salamin, nakita ko ang sarili kong nakatitig, ngunit hindi iyon ang dating ako. May lungkot sa kanyang mga mata, may takot sa kanyang katahimikan. Sa gabing iyon, napagtanto kong may multong matagal nang nakatira sa loob ko. Hindi siya tulad ng multong nasa kwento na nakaputing kasuotan at nagmumulto sa lumang bahay. Ang sarili kong multo ay nabuo mula sa pangarap na iniwan ko. Mga salitang hindi ko nasabi at mga pagkakataong pinili kong magkunwaring matatag kahit unti-unti nang nadudod. Tila ba totoo ang sinabi ni William Shakespeare? We know what we are, but know not what we may be. Dahil minsan, mas nakakatakot pa lang makita kung ano ang unti-unti nating nagiging tao kaysa anumang nilalang sa dilim. Araw-araw akong sinusundan ng sarili kong multo. Nararamdaman ko siya sa bawat tahimik na sandali, sa bawat gabing hindi ako makatulog, sa bawat pagod na hindi maipaliwanag. Para siyang aninong nakadikit sa aking likuran, tahimik, ngunit mabigat. Naalala ko ang batang ako, masayahin, matapang, at puno ng pangarap. Noon, naniwala akong kaya kong abutin ang mga bituin. Ngunit, habang tumatanda, natuto akong matakot. Natakot akong mabigo. Natakot akong husgahan. Natakot akong hindi sapat. Hanggang sa hindi ko na malayang, unti-unti ko nang inililibing ang tunay kong sarili. Sabi ni Maya Angelou, there is no greater agony than bearing an untold story inside you. At iyon ang pinakamabigat na bahagi, ang magkunwaring masaya habang puno ng sigaw ang dibdib. Ang ngumiti sa harap ng iba, kahit unti-unti ka nang kinakain ng sariling pagdududa. Sa bawat pagkakataong hindi ko ipinaglaban ang aking pangarap, tila mas lumalakas ang aking multo. Para siyang bahagi ng aking sarili na galit na iniwan ko siya sa nakaraan. Minsan, napaisip ako, paano kung ang tunay na multo ay hindi patay na tao, kundi buhay na alaala? Mga alaalang pilit nating ikinukubli, ngunit patuloy na bumabangon upang ipaalala kung sino tayo noon. Isang gabi, sa gitna ng katahimikan, muli akong humarap sa salamin. Ngunit sa pagkakataong iyon, hindi ako umiiwas ng tingin. Hinarap ko ang sarili kong multong matagal kong tinatakasan. Tinanggap ko ang aking mga pagkakamali. Pinatawad ko ang sarili ko sa mga pagkakataong naging mahina ako. At higit sa lahat, pinili kong buhayin muli ang dating ako, ang taong marunong mangarap at lumaban. Naalala ko ang sinabi ni C.S. Lewis, "You are never too old to set another goal or to dream a new dream." Unti-unting naglaho ang bigat sa aking dibdib. Ang multong matagal kong kinakatakutan ay hindi pala kaaway. Isa lamang siyang paalala na minsan kong nawala ang aking sarili. At nang muli akong tumingin sa salamin, wala na akong nakitang multo. Ako na lamang, mas matatag, mas buo,
at handa nang harapin ang liwanag matapos ang mahabang pakikipamuhay sa sarili dilim.